ipagpatuloy po natin ang ating series about ways of the wise. At mayroon nung muna akong itatanong sa inyo bago tayo magpatuloy. Mula ba ng talakayan natin ang series na ito, ay masasabi nyo na na sa biyaya ng Diyos, ay may wisdom ka na ngayon kaysa dati, pakitaas nga po ng kamay. Mas naging maibigin ka na, mas naging maunawain ka na, pakitaas po ng kamay. Okay? Ah, nakita ko ho na hindi ho lahat. Pero kung sa tingin mo ay may kulang pa rin, kaya hindi ka makataas, magpray ka. May pagkaloob yan sa iyo ng Diyos. Ngayon, dahil naniniwala ko, ngayon ay narito ka, ang mapapakinggan mo ay ang salita ng Diyos na tutulong sa para madagdagan ang iyong pananampalataya. So let's pray to God upang yung wisdom na ating kailangan para magtagumpay sa buhay, para ma-enjoy ang buhay bilang isang mana ng palataya ay tunay nating maranasan. Let's pray to God. Father, all of us who are here, Lord, longs and desire to experience the empowerment, the guidance, the direction that comes from you. We need it, Lord, lalo na po sa ngayon, Panginoon. Sa mga naranasan, sa mga kaganapan, sa mundo na ngayon, ang kailangan namin ay ang patnubay mo, ang karunungan mo, We want, Lord, to live a life that will give glory and honor to you. Salamat sa karunungan na ibibigay ninyo sa amin sa pangalan po ni Jesus. Amen. So sa book of James, isa pang gawi ang ating titingnan. Pag sinabi ko na isang gawi, ito yung mga din nararapat na asal na maaring makita sa isang kumikilala sa Diyos. At ang mga asal na to na hindi nararapat, ang mga maling gawi na hindi narapat, ito ang gusto ng Diyos na baguhin sa atin. At ang isa sa ating titingnan ngayon sa pagpapatuloy ng ating series lesson about James, ito ay patungkol sa pagiging judgmental o magiging o pagiging mapanghusga. Ang panghusga po kasi o yung pagiging judgmental, ito po ay paggawa natin ng isang bagay na wala naman tayong karapatan na tayo ang gumawa. So kung ginagawa natin ng isang bagay na wala naman tayong karapatan na rapat natin gawin dahil Diyos lamang ang may karapatan para maghusga sa atin, ginagampanan natin ngayon ang tungkulin ng isang Diyos at hindi ho yan nakakatulong sa atin. So para makorect, yung ganong klaseng attitude natin yung pagiging judgmental o ang bilis natin humusga. Pag nakita natin ng isang tao sa pananamit kung saan siya galing, ang bilis nating humusga. So para makorek ho yan, titingnan natin ngayon ang sinasabi ni James na to judge is not my job. Yan din po ang, ta ang title ng ating message sa ngayon, not my job. Alam niyo ba sa Tagalog kung anong ibig sabihin nyo yan? Not my job? Tagalugin ko yan para sa inyo para lubusan nating maunawaan. Bawal ang judgmental. Pakisabi nga yan sa katabi mo. Bawal. <laughs> yan. Sa kabila naman. Pag sinabi ho nating to judge, it is to pronounce an opinion. Pag sinabing to pronounce, yan po ay pagpapahayag o paggawad ng iyong opinion, ng iyong palagay, ng iyong akala sa isang tama o maling bagay. In short, pag ginajudge mo ang isang tao, ikaw ang magsasabi, ikaw ang magdidesignate, ikaw ang magdideclare sa kanya, ah, mali ang ginawa mo, na hindi mo naman talaga sinaliksik ang buong katotohanan. So yan ang meaning ng judgmental na dapat ay isaisip natin habang tinitingnan natin ang message na ito. Ito ngayon, bakit tayong lahat ay disqualified na humusga? So para maipinpoint ko kaagad sa inyo ang idea ko about this, bakit hindi natin dapat ginagawa ito, panoorin natin ang short video clippings na ito. That's a really pretty drawing you got there. <clears throat> That's a really pretty drawing you got there. Hey, listen, I was just complimenting your drawing i'm not a creep that's trying to get at you or anything Imagine. girls these days you think every guy's after you you all have so much attitude it's ridiculous Alam niyo po, sa totoong buhay, kung hindi lamang tayo mapaghusga, ang dami na ho na sana nating napatatag, ang dami naho ho sana nating natulungan, ang dami na ho sana nating napalakas ang kanilang kalooban. Pero hindi natin nagawa yun. Dahil sa attitude na mayroon ho tayong lahat yung pagiging judgmental. So dyan, kaya ko ipinakita sa inyo yan para makita natin kung bakit disqualified tayong lahat na mag-judge. Bakit disqualified nga pala tayo na mag-judge? Una ho, tayong lahat ay may tinatawag na limitation. Hindi natin alam ang lahat ng bagay. So kung hindi natin alam ang lahat ng bagay patungkol sa isang tao, wala ho tayong karapatan na i-judge siya sa kanyang ginagawa. At ito pa ho, tayo ring lahat ay mayroon nung tinatawag na weak points baka nga yung weak points natin ay mas matindi pa yan sa weak points ng iba. So yan ang reason kung bakit disqualified tayong lahat na humusga. Sa so James chapter 4 verse 11 to 12, ito yung key verse natin sa ating topic ngayong umaga. Basahin natin ito sa Tagalog. Sabi ho dyan, Mga kapatid, huwag kayong magsalita ng masama laban sa isa't isa. Paano ba natin nagagawa ang bagay na yan? Huwag kayong magsalita ng masama laban sa isa't isa. Alam niyo, minsan ay nagagawa ho natin yan ng harapan. Paano ho? Hinihiya natin ng harapan yung ating kausap. Yung mga bagay na hindi naman dapat alam ng iba dahil sinalita natin yun sa harapan ng maraming tao na papahiya tuloy yung tao. At ito ang pinakamatindi sa lahat. Pagka talikod natin siyang sinisiraan. Hindi alam nung tao na hinuhubaran ho pala natin siya. At hindi lamang ho yan. Kung mapapansin ninyo sa mga kwentuhan ay ganito. Lalo na pagka yung, yung, yung halimbawa, kaibigan mo ay hangang-hanga doon sa isa, pero ikaw ay merong nakikita na kakaiba doon sa kanyang hinangaan, ano ang sinasabi ho natin kung minsan, may alam ako sa kanya na hindi mo alam. Ganun ho natin sinisira ang buhay ng iba unknowingly. Salamat na lamang sa umaga na to tuturoan tayo ni James kung paano maiwasan yung tinatawag na panghusga o yung pagsasalita ng masama laban sa isa't isa. Mga kapatid, huwag kayong magsalita ng masama laban sa isa't isa. Ang nagsasalita ng laban sa kanyang kapatid, umahatol sa kanyang kapatid, Tingnan nyo ito. Nagsasalita ng masama laban sa kautusan at humahatol sa kautusan. Ngunit kung ikaw ay humahatol sa kautusan, ang sabi ng Bible, hindi ka na ng kautusan, kundi isang hukom. Verse 12. Iisa lamang ang tagabagbigay ng kautusan at hukom. Siya ang may kapangyarihang magligtas at pumuksa. Kaya, sino ka na humahatol sa iyong kapwa? Ang ibig sabihin nun yan, sa binasa ho natin, pag isinamarize ho natin yan, lahat ho tayo ay walang K, walang karapatan na humatol sa iba. Dahil sa ating binasa, pag sinamarize natin yan, ang gusto ng Diyos na ginagawa natin bilang mga mana ng palataya, sa ating nababasa, sa ating narinig, gusto niya na tayo ay tagatupad at hindi tagahatol. Pakiulit nga po yun. Tagatupad at hindi tagahatol. Yan ang nais ng Diyos sa atin ng mga mana ng palataya. Sa verse 11, ang sabi ng Bible, huwag daw tayong magsalita ng masama at humatol sa iba. Yan yun ang sabi. Pero bakit nagagawa pa rin natin na humatol sa iba? Yan na po yun ang sabi ng Bible, huwag magsalita ng masama at huwag humatol sa iba. Bakit naman nuna na nagagawa pa rin natin yan? Kung maalala ninyo, si Pastor Jesse ay meron nung sinabi na, The heart of the problem is the problem of the heart. What is in your heart is the real you. So paraphrase ko ngayon yung sinabi ni Pastor Jesse na, The heart of the problem is the problem of the heart. Ito, kaya natin nagagawa ang humator sa iba dahil ang tunay na may problema dyan ay kung sino ka talaga at ipapakita ko sa inyo kung sino talaga tayo. Kaya ho nagagawa nating humatol sa iba kasi gusto nating ipakita na mas lamang tayo kaysa iba. Gusto nating ipakita na mas lamang tayo sa iba. Bibigyan ko kayo ng isang example patungkol dito. Kung nagnakaw ka ng isang daan, tingin mo ngayon mas babait ang tingin sa kung may maituro ka na nagnakaw ng libo. Kaya ang mga bata ho alam na alam ito eh. Halimbawa ho ano, si Bunso, si Naway ni Nanay, nakita kasi niya na kumain ng chocolate na hindi nagpaalam na huli ni Nanay. Ano ang sasabihin ho nung nahuli? Nay, si Ate kahapon dalawa pang kinain. Bata ho yun na walang nagtuturo doon. So ang gusto ko na makita ho natin, because of sin, yun po yun ang inclination ho ng heart natin. Medyo pag-aanan ho natin, pagaanin ho natin yung kasalanan natin mismo na tayo ay nakakagawa. Basahin natin ang Romans chapter 2 verse 3. Romans chapter 2 verse 3. Sabi diyan, Akala mo ba'y makakaiwas ka sa hatol ng Diyos kung hatulan mo ang mga gumagawa ng maling gawaing ginagawa mo rin? Kailangan pa bang ipaliwanag? Akala mo ba'y makakaiwas ka sa hatol ng Diyos kung hatulan mo ang mga gumagawa ng maling gawaing ginagawa mo rin? So in reality, dear brethren, hindi ho natin na ipapakita lalo na sa harapan ng Diyos, na tayo ay mas mabait pagka nagsalita tayo ng hindi maganda sa iba. So, why should I not judge others? It is unchristian. Kung ikaw ay isang kristyano, hindi mo dapat ginagawa ito. Well, gusto ko na inyong maintindihan lahat. Tayong lahat ay nilikha ng Diyos na ibang iba kaysa iba. So yung katabi mo, ibang ibayan yan kaysa sa iyo. Yung nasa kaliwa mo, ibang ibayan yan kaysa nasa kanan mo. Hindi magkatulad ang ating hilig. Dahil nga nilikha tayo ng Diyos na may variety, iba-iba. So sa mga katawid, iba ang hilig ko kaysa inyo. Iba ang style ng asawa nyo kaysa inyo. Iba ang upbringing nating lahat. Iba rin ang karanasan sa pagkain nga lang eh. Iba ang panlasa natin eh. At alam nyo ba na yung pagkakaiba na yan, yun ang nagdedetermine sa atin, yun ang, yon yun ang nagbibigay sa atin, yan ang nakakapekto ng mga choices at decisions na ating ginagawa sa buhay because of those differences. Yan ngayon ang reason kaya hindi natin maaring basta judge ang sinuman sa atin. Simply because lahat tayo ay ginawa ng Diyos na magkaiba. Tandaan po natin ito. Tanging si Lord lamang ang nakakaalam ng iniisip nating lahat at kung ano ang laman ng ating mga puso. At yan ang reason why we have no right to judge the other people's motives. Yan din po ang reason why we have no right to question why they do what they are doing ngayon dahil sa ating pagkakaiba paano ba tayo dapat mag-respond sa mga ayaw natin na ginagawa ng iba 'di ba magkakaiba nga tayo yan ngayon ang tanong paano ba tayo dapat na mag-respond kasi kung hindi ho natin alam tiyak iri-respond, -re ang response natin ho ay humusga at ang paghusga kadalasan mali ho yung ginagawa mo sa akin ho yung tama sa Galatians chapter 6 verse 1, salamat na lamang ang Bible ho, mayroong itinuturo sa atin kung paano natin ipakita ang isang makakristyanong pamamaraan kung mayroon ho tayong nakikita na mali sa ating kapwa. Ang sabi ho ng Galatians chapter 6 verse 1, mga kapatid, kung may mahulog sa pagkakasala, kayong pinapatubayan ng espiritu. Ano ang gagawin? Pagtuwid, hindi humusga. Binabaliktad natin yan kung minsan. So it's very unchristian. Ang, ang worst pa nga ay ito ho. Actually, ang sinabi ho dito ng Bible eh, nahulog sa pagkakasala. Sigurado. Paano kaya yung hindi ka sigurado? Ba't mo husgahan yung hindi ka naman sigurado? So dito ngayon, ang sabi ng Bible, kayong pinapatubayan ng Espiritu ang magtuwid sa Kanya. Pansinin niyo ito. Gawin niyo ito ng buong hinahon at mag-ingat. Kasi baka kung ano yung kinorek ninyo sa Kanya, yun din ang ikokorek sa'yo later on. Kasi baka ngayon hindi mo nagagawa nga, totoong hindi mo nga nagagawa yung nakita mo sa Kanya. Sabi, mag-ingat ka, bakas? kasi baka darating ang panahon, yung hinuhusga mo sa kanya, ayun ay din ang gagawin mo. That's the Christian way. Kung paano natin ipakita yung pagiging isang mana ng palataya. May natututuhan po ba kayo sa ating tinitingnan? Salamat kay Lord, pagpalain ng Panginoon itong ating tinitingnan. Magbibigay ako sa iyo ngayon ng example kung paano ito ginawa ni Jesus. Ano ba ang ginawa ni Lord sa alam niya na kahinaan ni Pedro? Ang kwento na yan ay mababasa ninyo sa Luke chapter 22. Doon sa mga nagsusulat, isulat nyo na lamang yan. Luke chapter 22, starting verse 31 to 34. Ito ngayon ang tanong. Ano ang ginawa ni Lord sa alam niya ang kahinaan ni Pedro? Alam niya na si Pedro, sinabi na niya na ididinay niya. Alam niya yun. Ang ginawa ba ni Lord ay ipinamalita ba niya yon? Hinusgahan na ba niya si Pedro? Pedro, ikaw talaga. O ito pa ho kaya, itinuwalag na ba niya? Hindi ka na apostol. Alam niyo kung ano ang ginawa ni Jesus? Ito ho. Pag binasan niyo ang verse 32, He prayed for Peter. Alam niyo, pag mayroon na tayong nakikita na sa tingin mo natin ay mali sa ating asawa, sa ating mga anak ko, sa ating kapwa, mana ng palatayan, the best way na ipinakita ni Jesus is to pray for that individual. Nakakalungkot ito minsan sa church. So, pag may makita tayo ho na, let's say, mali sa isang tao, ipinamamalitan na natin ito, wag na kayong mag-church sa church na yan. Ganito ang nakita ko, ganito ang narinig ko na ginawa ng, ng nagtuturo na yan. Nakakalungkot to dahil yan ang nangyayari in reality sa mga sambahayan, sa mga churches. At ito pa ho ang nakakalungkot. Kung mayroon mang number one na dapat ho nag-iingat sa reputation ng kanyang asawa ay walang iba kundi ang kanyang asawa, nakakalungkot. Kasi ho ang kahinaan ng kanyang asawa, yung asawa mismo niya, ang nagsasabi sa iba. Sa mga mag-asawa, let me tell this to you. Kung mayroon mang number one na higit na mag-iingat sa reputation ng asawa ninyo, kung ikaw ay asawang babae, be sure na ikaw ang mag-iingat dyan para sa asawang lalaki. Vice versa huyan. Hindi huyan yan pinagsasabi na ang mister ko may putok. Alam mo ba yung asawa ko? Ang tamad. No. Wala hong ibang tutulong ng higit. I mean, wala hong ibang na higit na makakatulong sa mga tao na malapit sa atin kundi tayo mismo. So, yung una, why we should not judge others? It is unchristian. Punta ho tayo sa pangalawa. It is unloving. Basahin nun natin yung 1 Corinthians chapter 13 verse 4. 1 Corinthians chapter 13 verse 4. Ang sabi ho dyan, isa sa karakteristik na binabanggit ng love is it is full of patience. Okay, baliktarin ho natin yan. Pag binaliktad mo yan, alam niyo habang tinitingnan ko itong mabuti, I have seen, this is my problem. Pag binaliktad mo yan, ang isa sa character na makikita mo ng mga unloving na tao, they are so impatient. Pag ho natin yun. So unloving people are so impatient. And it is our impatience, yung impatience na atin napapa, na ipapakita sa mga tao that only shows that we lack love towards them. Bakit ho? Kasi ho, gusto ko na ating maunawaan yung pag-ibig mo na mayroon ka sa iba, yun po yun ang magbibigay sa kanya ng room para mag-improve. Pag naging impatient ho tayo sa ating mga asawa, yung parabang nililimitahan din ho natin yung chance na siya ay mag-improve, maayos, at magbago. Yun yun ang reason kung bakit sinasabi sa Bible, God's love never ends. Kaya sinabi ho ng Bible na God's love never ends kasi ho, it is the goodness of God that leads men to repentance. So every time a person experiences the love of God, always, lagi rin ho, yun pong yung, yung napakahabang pisi ng Diyos sa tao na yan para manumbalik sa Diyos. Kaya ho yan ang reason, hindi huyan yan pinuputol ng Diyos, so yung kanyang pag-ibig. At pag ipinakita ho ng Diyos, kaya niyan ipinakikita sa atin, gusto ko na magbago ka sa pamamagitan ng pag-ibig ko sa iyo. Kaya tuwing tayo ho, ay nagiging impatient sa atin po mismo lalo na sa mga kasamahan natin sa bahay ito nililimit din ho natin yung kanila pong maaring magawa para sila ay magbago our lack of to tolerance to others people's mistakes always affects the way we treat them kaya tuwing hinuhusgahan natin ang tao sa paulit-ulit nilang kasalanang nagagawa ito ngayon ang effect niyan nililimitahan din natin ang pagkakataong magbago ang tao na yan. Pero alam niyo ba yan ay nababaliktad? Pag ang iba ang nagkamali, napaka-impatient ho natin. Pero nababaliktad ho yan pagka tayo ang nagkakamali. Ito ipapakita ko sa inyo. Pag tayo ngayon ang nagkakamali, ano bang gusto natin? Di ba gusto natin ihabaan eh nila ang PC nila sa atin? Gusto natin habaan nila yung patience nila sa atin. Gusto natin tayo ngayon ang unawain. Nakukuha niyo yung point ko dito. At hindi lang ito. Pag iba ang nagkasala, tapos ka na. Pero pag tayo ngayon ang nagkasala, wala bang second chance? Wala bang third chance? Wala bang so on chance? Kaya tuloy, ang nagiging paborito ho natin minsan eh. One more chance. Tarararan. <laughs> Dear Bethman, tingnan nyo, gusto ko na makita ho ninyo ang nangyayari ho sa isang tao na napakaiksi ng pasensya. Pag siya ang nangyayari ho ngayon, sumasama ang loob niya. Minsan nga, nakakatawa ho yan, nakakainis eh. Pag tayo ang nagkamaliho dahil hindi tayo pinakitaan ng grace, naiinis tayo doon sa tao na hindi nagpakita ng grace. Ito, ilambi. Hindi ko alam ang kalagayan ninyo but let me give this as an example. Halimbawa, wala akong alam na ganito. Ha? Let me clear this. Yun ang nangungupahan. Halimbawa, hanggang 30 lamang. Hindi nakabayad. One, two, three, four, five, six, seven. Aba, nang pinilit na ho talaga singilin ng, pang, ng second week, nagalit pa. Eh, ano pa ho ba yung ginawa na grace? Yun po yung ibig kong sabihin na pag in-apply ho yan sa atin, tayo ngayon ang ano, naiinis o nagagalit doon sa tao. Pero ano ang sabi ho ng Bible, love is patient and kind. So tuwing tayo ay nag judge we become unloving. At yan po ang reason kung bakit, isa yan sa reason kung bakit hindi tayo mag-judge. Because it is unloving. Ano pa ho? Yung pangatlo ay, why I should not judge others, it is unjustified. Hindi ho yan makatarungan. Wala yan sa katwiran. Ipapakita ko sa iyo, ngayon sa inyo ang reason kung bakit it is unjustified. Ito, pag nag ka na kulang ang alam mo. Hindi sapat ang detalye o hindi mo alam ang buong detalye. Wala sa katwiran ang judgment mo. Right, do you agree? At ito ho, para hindi ka magkamali ng hatol na gagawin mo, kailangang alam mo ang apat na panig na ito. I mean, tatlo. Kuminsan nagiging apat yan. Unahin ko muna yung tatlo. Para makagawa ka ng tamang judgment sa isang tao, kailangan mo ang panig ng tao na yan? Yan, dapat alam mo. Kailangan din na alam mo kung ano yung panig mo. Clear sa'yo yan. At ito pa ho, kailangan alam mo rin ang panig ng Diyos. Maring alam mo ang panig ng tao na yon. At dahil ako, alam ko rin ang side ko. Ang problema, hindi mo alam yung panig ng Diyos. So hindi wasto, hindi justified yung gagawin ho natin na pagjajads. Kung minsan nga yung tatlo na yan, nagiging apat pa eh. Kasi oh, narinig mo yun sa iba. So may panig na yun, yung iba pa. Kaya apat ho lagi yan. Your side, His side, their side, and God's side. At para maging wasto ang gagawin ho natin na judgment, kailangan yung apat na yan, clear sa atin ho yan. It's always wrong to draw conclusions based on outward appearance. Tandaan ho natin yan. It is always wrong to draw conclusions based on outward appearance. Kaya tuwing hinatula natin ang isang tao at sitwasyon na hindi, hindi alam ang buong kwento, tiyak, magiging unjustified yung judgment na ating gagawin sa tao na yan. 1 Corinthians chapter 4 verse 5. 1 Corinthians chapter 4 verse 5. Sabi diyan, Do not be quick to say who is right or wrong. Wait until the Lord comes. He will bring into light the things that are hidden in men's heart. He will show why men have done these things. Every man will receive from God the thanks he should have. So, why should I not judge others? Yung una, it is unchristian. Yung pangalawa, it is unloving. At yung pangatlo, it is unjustified. Punta tayo ngayon sa pang-apat. It is hypocritical. Kaipokrituhan ho yan. Iyan ay pabalat kayo lamang. Tingnan nun natin ang nakasulat sa Matthew chapter 7, verses 3 to 5. Ito. Bakit mo nakikita ang puwing sa mata ng iyong kapatid? Ngunit hindi mo pinapansin ang puwing mong gatahilan sa iyong mata? Paano mong masasabi sa iyong kapatid? Halika, Alisin ko ang puwing mo, gayong gatahilan ang nasa mata mo. Verse 5. Mapagpaimbabaw. Alisin mo muna ang puwing nagatahilan gatahilan at sa gayoy makikita kang mabuti at maalis mo ang puwing ng iyong kapatid. It is hypocritical. Bakit ho? I'm also practicing the same sin napaka naman ho na titingnan ho natin, ibabato ho natin yung mali ng iba, gayong may mali rin naman ho tayo. At ito pa ho, baka nga mas matindi pa ho yung nagagawa ho natin eh, kaysa doon sa nagagawa ng iba. Ito ho yung pang pangalawa ho. It blinds me to my own faults. Alam nyo pagka ang tiningnan ng tiningnan mo na lamang ay yung nagagawa ho ng iba. Kung minsan ho, hindi mo na nakikita ang sarili mong pagkakamali. Ito na lamang ho, napaka-clear ho ito eh. Alimbawa, dalawang nagtatalo. Ano ang sabi ho? Tumahimik ka. O di kaya, hinaan mo ang boses mo. Hindi niya alam, mas malakas pa nga ho yung boses niya kaysa doon sa isa eh. Okay, Mr. and Mrs. Right or wrong? Oh. <laughs> Salamat na lamang. So, it is hypocritical because I'm practicing the same sin. At ito pa ho, hindi rin natin napapansin ang sarili nating pagkakamali. It blinds me to my own faults. Pupunta ho tayo ngayon doon sa effects of being judgmental. Kasi baka hindi ho natin ito nakikita eh. Kaya titingnan ho natin itong mabuti. Parang akala ho natin ay okay lang. <laughs> Napahiya. No. Hindi ho 'yan yung buong kwento na gusto ko na makita ninyo. Effects of being judgmental. Akala ho natin eh nasira natin siya o in short nakagante o nakalamang tayo sa kanya, but in reality, the effect of being judgmental is this it destroys you more than it destroys the person you judge. Tandaan ho natin yan at ipapaliwanag ko yan. Ang effect ng being judgmental ay ito, it destroys you more than it destroys the person you judge. Tingnan ho natin yan sa James chapter 4, second part ng verse 11. Sabi yan, He who speaks evil of a brother and judges his brother speaks evil of the law and judges the law. But if you judge the law, you are not a doer of the law, but a judge. Para humakita nyo ang point ko, basahin nyo yung nakahighlight ng yellow. Ang sabi yan, He who speaks evil of a brother and judges his brother is not a doer of the law. Ano ang nangyayari sa buhay ng isang tao who is not a doer of what he hears, of what he read? Punta tayo sa Luke chapter 6, verse 49. Ngunit ang nakikinig ng aking mga salita at hindi nagsasagawa nito ay katulad ng isang taong nagtayo ng bahay na walang pundasyon. Bumaha, nadaanan ng tubig ang bahay na iyon at pagdakay, tingnan niyo yung nakahighlight dyan, bumagsak Lubusang nawasak ang bahay na iyon. So ang gusto ko na makita ho natin dyan ay yung effect doon sa tao na nakinig pero hindi nagsagawa. Kasi ang sabi kanina, not a doer of the law. At base ho dyan, ang tao na yan na, namaki, na nakikinig ngunit hindi nagsasagawa, darating ang panahon, babagsak ho yan. Mawawasak ho Yan. Kaya yun yun ang reason kaya sinabi ko sa inyo kanina, it destroys you more than it destroys the person you judge. Pag nalaman ho ng tao na ka, will still someone trust you? Pero naipahiya mo ho yung isang tao. Wala na ho makikinig ho sa'yo. Kasi ho, naninira ka lang pala eh. So pag ikaw ay nakapanira, akala mo, wow, okay. Nakaganti ako. No! You are destroying yourself more than the person that you are destroying pagka tayo ay nagiging judgmental. Actually, ang pagtiningnan nyo nga yan, iyan ay bumagsak. Hindi ka na magiging reliable sa mga sasabihin mo. Wala nang hihingi ng opinion mo kung ano ang kung ano ang makakabuti sa ganitong sitwasyon kasi oh, napaka-judgmental ho natin. Bumaha nadaanan ng tubig ang bahay na yon at pagdakay, bumagsak, eto ho, lubusang nawasak ang bahay na yon. So, that's the effect of being judgmental. Now, puntaho ho tayo sa pinakamahalagang topic sa lahat sa ating titingnan sa ngayon. Eto ho, how to break the habit of judging others. Number one ho, remember, that you will be judged by the way you judge others. Basahin natin yan sa Matthew chapter 7, verse 1 to 2. Huwag ninyong hatulan ang inyong kapwa upang hindi kayo hatulan ng Diyos. Ulitin ko yun. Huwag ninyong hatulan ang inyong kapwa upang hindi kayo hatulan ng Diyos. Ito yung reason kung bakit kailangan nating i-break yung habit of judging others. Sapagkat hahatulan kayo ng Diyos ayon sa hatol na inihatol ninyo sa iba. Dahil ang panukat ninyo sa iba ay siya ipanunukat sa inyo. So ang number one reason why there is a need for us to break that habit of judging others is this. Remember, we will also be judged by God the way we judge others. Pero hayaan niyo muna na magbigay ako ng clarification sa verse na yan. Kasi ho, ang verse na yan, yung verse 1 na yan, madalas ginagamit ho natin yan na huwag mo akong hatulan. So isa ho kasi ito sa pinaka-misinterpreted verse sa Bible. Ito yung wag mo akong hatulan. Ginagamit natin ito. Sa tingin ko ha, majority. Kung hindi man nun natin nasabi, nasabi, ito in our mind, naisip natin ito. Gusto ko lang na maintindihan ho natin lahat na narito na ang verse na yan ay hindi yan applicable kung kailangang may i-correct sa'yo. Ulitin ko po ano? Yung verse na yan, yung verse 1, na huwag ninyong hatulan ng inyong kapwa upang hindi kayo hatulan ng Diyos, hindi yan applicable kung mayroong nararapat na i-correct sa pagkakamali ninyo. Okay, magbibigay pa ako sa inyo ng example. Pag nahuli kang nagsisinungaling at pinagsabihan kang sinungaling, hinatulan ka ba? Take note of the situation, ha? Nahuli kang nagsisinungaling. Ngayon, pinagsabihan kang sinungaling nung nakahuli sa'yo. Judging na ba ang tawag doon? Ito pa ho. Nahuli ka na nagnakaw. Wala ka namang pinagsabihan. Kaya huling-huli ka na nagnanakaw ka. Sinira mo pa ho yung halimbawa, yung tarangkahan, para makapasok ka. Ngayon, nahuli ka. Pinagsabihan ka na magnanakaw. Judgment na ho ba yun? No. Kaya ka pinagsabihan na gano'n para pag-isipan mo na yung ginawa mo ay dapat na i-correct. So hindi po yun judgment dahil ang correction ho ay hindi judgment. So pagka meron hong dapat na i-correct sa atin, nahuli ho tayo at kinorect ho tayo doon, hindi po yun judgment. Pero ito ho ang atin hong tandaan. We must correct people in such a way na hindi ito mapapahiya. Always remember this. We must correct people in such a way na hindi sila mapapahiya sa ibang tao. Kung kailangan antayin mo muna na makaalis ang iba bago siya i-correct, iyon ang gawin ho natin. Lalo na kung iyan po eh halimbawa, ka-churchmate ho natin yan ang kasiraan ho ng ka-churchmate ho natin, niya. Kasiraan ho yan ng kabuuan. Kaya be sure to correct people with love. Be sure to rebuke people with the spirit of love. Napakalaga na atin yung matutuhan nito. Rebuke people, correct people with the spirit of love. Ang purpose po noon, mawin siya at mai-correct yung dapat na i-correct sa kanya. So, how to break the habit of judging others? Remember, we will also be judged. By the way, we judge others. Pangalawa ho. Remember that it's one of us is accountable to God. Sa Romans chapter 14 verses 12 to 13. Ito ang sinasabi ng Bible. Kaya't lahat tayo ay magbibigay sulit sa Diyos. Wala exempted. Yung nang-judge at saka yung na-judge. Na yung nang-husga at saka yung hinusgahan. Yung nanlalait at saka yung nilalait. Yung nanira at saka yung siniraan. Ang sabi ng Bible, lahat tayo ay magbibigay sulit sa Diyos. At dahil lahat tayo ay magbibigay sulit sa Diyos, ito ho ang instruction sa atin ng Bible. Huwag tayong humatol sa isa't isa. Huwag tayong humatol sa isa't isa. Sa halip, iwasan natin tayo'y maging dahilan ng pagkakasala ng ating kapatid. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, na hanggat hindi makikitaan ng pag-ibig yung ginagawa ho natin na pagtutuwid sa isang kapatid ho natin mahirapan ho tayo na mabago yung kanyang pagkakamali na ginagawa. Sa Bible, mayroon nung sinasabi na love never fails. An applicable ho yan sa lahat. Kung gusto mong mawin ang anak mo, love him. Kung gusto mong mawin ang asawa mo, love him. Because love never fails. At iyon din exactly ang ginawa ni Lord sa atin. Hindi ho, kung papansinin ho ninyo, yung mga Israelites, so, hindi sila lumapit sa Diyos kasi oh, ang daming milagro na nakita nila. Hindi ho oh, yun ang nagpabago sa mga tao. Sa atin na lamang po mismo. Kaya ho oh, tayo nagbago kasi oh, nakita natin, mahal na mahal pala tayo ako ng Diyos. That's the reason kaya ho oh, nabago ho oh, tayo. And that's the only reason para mabago ho din ho natin, mawin ho natin yung gusto nating mawin na kamag-anak, kapatid. Love that person. Because love never fails. Yun po ang pinaka paraan sa lahat. Wala na hong iba. If you want to win people outside, love them. If you want to win, if you want to win your spouse, your husband, your wife, your payments, love them. Because love never fails. Kaya tuwag kayong, kaya lahat tayo ay magbibigay sulit sa Diyos. Romans 12, ay bin 14, verses 12 to 13. Kaya lahat tayo ay magbibigay sulit sa Diyos. Huwag na tayong humatol sa isa't isa. Sa halip, iwasan nating tayo'y maging dahilan ng pagkakasala ng ating kapatid. Ngayon, mayroon akong ibibigay sa inyo ng advice para maiwasan natin hatulan ang ibaho. ho. Ito yung advice na ibibigay ko sa inyo pagdating ho dito. When critical thoughts enter your mind, counter it with the good that you know about that person. Ulitin ko po yun ano. When critical thoughts enter your mind, counter it with the good you know about the person. Mayroon lamang po akong ikukwento sa inyo na nabasa ko na isang legend about Jesus. Pero isang legend na uh, mapupulutan ho natin ng aral. Minsan daw si Lord, uh, ulitin ko, legend ho ito ah. Pero ang aral, ang gusto ko na makita ho ninyo dito. Habang si Lord daw ay nagpipreach, may dinala sa kanyang harapan na isang aso na patay. Isang aso na patay. Sa harapan mismo ni Lord habang siya ay nag Ang nakita ng mga tao doon sa aso, ito ho. Siguro ang aso na yan, eh, pinatay kasi ho, eh, maaring may kinagat o baka may inagawan. Yun yun ang nakikita sa kanya. Maaring ang aso na yan, eh, yung mga parabang palaban. Kaya ayan, pinatay na lamang. Pero alam nyo kung ano nakita ni Jesus? Common ho ito na makikita ninyo sa mga patay na aso. Mas maputi ang ngipin yan sa perlas. At iyon ang nakita ni Jesus. Sabi niya, ang nakita ko sa patay na aso na yan ay yung kanyang ngipin na mas maputi pa sa mga perlas. Ito yun ang ibig kong sabihin kanina na when, you, when critical thoughts enter your mind, counter it with the good that you know about the person. Pag, pag na natin 'ung gagawin ho. Ma-avoid ho natin 'yung pag sa isang tao. So 'yung pangatlo, how to break the habit of judging others, ito 'yung pangatlo. Remember how much God has been merciful to me. Remember how much God has been merciful to me. Sa so, John chapter 3, verse 17. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, tingnan nyo ito, ano? Hindi upang hatulang maparusahan. Well, ito ang gusto ko na makita ho natin. Nung pinadala ng Diyos ang kanyang anak, ang reason ho noon, upang tayo ay iligtas, hindi upang i-judge. Kaya yan ang sabi yan, sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan kundi upang iligtas ito sa pamamagitan ho niya. So sa mga tuwido, every one of us experiences the mercy of God. Lahat tayo ay nakaran, lahat tayong narito, nakaranas ho tayo ng biyaya ng Diyos. Wala ni isa man sa atin, tiyakong ang magpapatuloy sa pananampalataya kung hindi ho tayo tinutulungan, kinahabagan at pinapatubayan ho ng Diyos. Wala sa ating makapagpatuloy ho dyan. Tiyak ho, bawat isa sa atin, mula nang sumunod ho tayo sa Panginoon, ang dami ho nating nagagawang pagkakamali. Pero inunawa tayo ng Diyos. Tinulungan tayo ng Diyos para makaahon doon sa isang lugmok na sitwasyon. Ngayon, kung yun ang ginawa ng Diyos sa atin, hindi ba karapat-dapat na yung asawa mo na nagkamali sa'yo ay tulungan mo rin? Hindi ba karapat dapat na yung anak mo na nagkamali sa iyo, unawain mo rin? Hindi ba karapat dapat ng na yung ibang tao na nakagawa ng pagkakamali sa iyo ay patawarin mo rin? That's the iyon po yun ang isang makadiyos na na paraan ng pagpapakita ng pag-ibig sa iba. Kaya dapat ho tayo na magpatawad kasi ho pinatawad tayo ng Diyos. My best friend, kung gusto natin ng harmonious relationship, isa lamang ang taming paraan. Ho. Love that person. Hanggat hindi mo matututuhan na mahalin yung asawa mo, you will never be in harmony with that person. Hanggat hindi mo matutuhan na tanggapin yung flaws, yung defects ng makasamahan mo sa trabaho, ng anak mo, you will never be in harmony with that person. Kung tuwing nakakakita ka ng pagkakamali, iyon ay minamagnify mo. You will never be in harmony with that person. Dahil ang turo sa atin ng Diyos ay ito ho, judge not. Huwag ho. Idulog ho natin yan sa Diyos. Ilapit natin yan sa Diyos. Judging a person will never help a person, but praying for that person will greatly... Change that person. That's the only way. And that's the best way, dear brethren. And that's the biblical way how to change, how to help a person change his life. Never judge that person, but instead encourage that person. Pray for that person. Love that person. Because that person is also you. who needs acceptance, who needs the love of God also. Alam ko ho na ang ilan sa inyo na narito, there could be cases, I'm not so sure. Kaya hindi ho kayo nakakaahon mula sa isang hindi magandang kalagayan, ang reason ho noon, hindi dahil sa ayaw ninyo, Kaya hirap ka na mabago, magkaroon ng pagbabago sa buhay ay dahil pare ang naririnig mo ay words of condemnation. Lagi na lang ho eh, ikaw ang sinisisi. Parang sa tingin mo eh wala ka nang nagawang pagkakamali. But you want to change. Pero hindi ho yun ang nakikita mo doon sa Let me use the word, sumasaway sa'yo. Kaya hirap ka na ayusin ho yung buhay mo. So, brethren, kung yun ang naranasan mo, the best way for you to do right now as a son of God, forgive that person who hurts you. It's the only way. to move on. Kasi ho, pag hindi mo siya pinatawad, kahit totoo pa ang kanyang sasabihin, i mo na ho yun. So para matanggap mo yung correction na ginagawa sa'yo, it could be harsh. It's not easy. But forgive that person na naka-offend sa'yo. And ask God right now to help you to move forward. Birthman. You may no longer correct their view about you. Tandaan ho ninyo ito, ano? Doon sa mga tao na nagsasabi sa'yo ng, maganda, ng hindi maganda, maaaring hindi mo na huwag yun makorek yung kanilang pananaw sa'yo. Pero may magawa ka sa ngayon para i-correct yung pananaw mo doon sa narinig mo. You could do it. Anyone of us could do it. May magagawa ko tayo doon. Hindi mo makoreko yung iba sa gusto nilang sabihin sa'yo. Pero kung paano mo ngayon tanggapin yung narinig mo doon, may magagawa ka. Kapatid, mas bigyan mo ngayon ng pansin yung pananaw ng Diyos sa'yo. Hindi yung narinig. Yung, hindi yung narinig mo na sinasabi ng iba tungkol sa iyo. May tiwala si Lord sa iyo. May magandang plano ang Diyos sa iyo. At iyon ay hindi nagbabago sa kabila ng mag, mga pagkukulang natin sa Kanya. Doon natin i-focus ang ating mind. That's the best way to experience change. Walang ibang gustong gawin sa atin ang Diyos. Kung ang buhay natin ay maging kagaya at maging kawangis ni Jesus. Punta ako ngayon doon sa other side. Some of you, dahil sa nasabi nyo, ikaw naman ho ito, alam mo, ikaw ho itong nakasakit. Alam mo, ikaw ang nakapag -judge. At alam mo mismo, mali ho yung nasabi mo. Mali ho yung naging kaisipan mo. At dahil doon sa nagawa mo, yun ngayon ang reason kaya discourage na discourage na yung anak mo. Discourage na discourage na yun. Pati yung, yung nanay mo, yung kapatid mo, yung kaibigan mo, yung kakilala mo, na-discourage sila. Instead of helping them, na-discourage sila dahil doon sa sinabi mo. Dear brethren, ask God for forgiveness right now. Ihingi ho natin yun ng patawad sa Diyos kasi na-judge ho natin ang iba. Nakapagsabi ho tayo ng hindi maganda sa iba. At ito po ang tandaan ho ninyo. If time permits or situation permits, go to that person you have hearted and ask for forgiveness. Kung may pagkakataon pa, nakausapin mo yung tao na yan. If along the way, na-meet mo ang tao na yan, na nasaktan mo, humingi ka ng tawad sa tao na yan. At pareho kayo na magpatawaran. Ngayon, alam ko na mayroon mga first-timers dito. Kung papano nasasaktan ang mga mana ng palataya, tiya kayo din, nakarinig ng mga masasakit na salita laban sa iba. Nahusgano kayo ng iba. At labis huyan na nakapagdulot sa iyo ng pamimigati ng kalooban ho ninyo. Kung minsan, yan din po ang reason bakit eh, ang sama ng loob mo sa tao na yan at nakita mo yung reaction mo na yon hindi yan nakatulog sa'yo. the brethren, kailangan mo si Jesus para matutuhan mo na patawarin ang tao na yan na nakasakit sa'yo. At hindi mo yan magagawa kung hindi mo kilalanin si Jesus na siyang author at pinagmumulan ng pagpapatawad sa ating mga puso. So tanggapin ho natin si Jesus sa ngayon bilang sariling Panginoon at tagapagligtas ng ating mga buhay upang ang buhay na may kaayusan ay ating maranasan. Sundan niyo ang maikling panalangin na ito para sa mga first timers. Panginoong Diyos, sundan niyo ang maikling panalangin na ito, lalo na kung first timer ka. Panginoong Diyos, sa umaga na ito, dinudulog ko sa iyo ang buhay ko. Panginoon, ayaw ko pong mabuhay sa nakaraan. Gusto ko po na magkaroon ng kaayusan ang buhay ko mula ngayon. Kung noon ay malayo ako sa'yo, ngayon, lumalapit ako sa'yo. Binubuksan ko ang aking puso. Tinatanggap kita bilang sariling Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Salamat po, nagtitiwala ko na sa paglapit ko sa'yo sa ngayon, isang panibagong yugto ng buhay na may kaayusan ang mararanasan ko. Nagtitiwala ko na tutulungan mo ako. Father, yung character po ninyo, Lord, na kayo ay loving, kayo ay forgiving, you always accept and forgive us, our Father. Lord, every time we experiences this, God, ang nakikita ho namin, Lord, is a way, there is always a room, Lord, to change. Panginoong Diyos, kung wala ho yung pag-ibig mo, Lord, any one of us, Lord, will never change. Salamat na lamang po, Panginoon. Nung makita ho namin, Lord, nung maunawaan ho namin na ang Diyos pala namin ay mapagmahal, Lord, natuto rin ho kami, Lord, na magmahal. Nung tinanggap kami ng aming Panginoon, natutuhan din ho namin na tumanggap ng hindi katanggap-tanggap. Nang kami po, Lord, ay pinatawad mula sa amin pong napakaraming kasalanan, Panginoon, natutuhan din ho namin, Ama, na magpatawad sa iba. Father, we want to be like Jesus all the time. Tulungan po niyo, Lord, ang iyong mga anak na narito, lalo na po, Lord, sa mga nag-struggles sa kanila pong buhay, ng pal mana ng palataya, dahil sa mga narinig nila, Lord, na hindi magaganda mula sa kanila mismong mga maaring kamag-anak, mga tao na inaasahan, Panginoon. Lord, I lift them up unto you, Lord. Heal, Lord, yung kanila kong mga sugat, sa kanilang mga puso. At tulungan po niyo sila, Lord, na magpatawad, Panginoon. At doon po sa mga kapatid ko po, Lord, na nakasugat sa kanila po mga walang pakundangan, pananalita, if you allow them to realize, Lord, their mistakes today, Father, I pray, paglabas nila ng church na ito, my God, they will go, Lord, to that person na kanila hong nasaktan, tulungan ho ninyo sila, Holy Spirit, upang humingi ng tawad, Panginoon, para yung harmonious relationship na gusto ninyo na mabuo sa amin pong kapaligiran, sa aming lahat, Lord, ay tunay na amin pong maranasan. Panginoong Diyos, sa paghiwalay namin bilang mga magkakapatid, pansamantalang paghiwalay, Panginoon, I lift up these people unto you, Lord. Tanggapin nyo ang mga pagpapala na to. May the God of peace sanctify you completely. And may your whole spirit, soul, and body Be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The Lord bless you and keep you. O oh, Father, I lift up these people unto you, Lord. Give them safety. Protect them, my dear Father, and strengthen their faith. Salamat, Lord, sa tulong ninyo na ipaparanas ninyo, not just for the whole day, but for the whole week, Lord, towards these people who trust in you. Thank you, Father. Bless all of us in Jesus' name. Amen.